yung makinis sa loob, okay? Yung makinis na part ng ano is sa loob. Tapos yung magaspang sa labas. So, just put a little amount. Kasi pinili ko yung beef para madali siyang maluto. Okay? So, you put here. This is a triangle, right? So, you put it here. Here. And then, you roll it like that. Okay, make it very tight para mabilog siya pag ano, pag nag-fry kayo. And then, you fold both sides. Okay? And then, you keep rolling it. Para angle siya. Para siya parang ganyan. Rolling it. Yun. Tapos lagyan mo siya ng ano. Yung cornstarch na ginawa ko siyang glue. Okay? Lagyan mo dito. So, it goes like that. Tingnan mo siya. Diba maganda siya? Tingnan. Below.